Welcome to my YouTube channel. So for my first ever vlog, I'll be doing a mystery box challenge na sobrang nauso niya today. So recently, sobrang dami nag-upload na YouTubers sa YouTube na gumagawa itong video vlog na nag-unbox sila ng mystery box. Then, I decided na mag-purchase din ako ng isa worth 499 pesos siya. And that is from Lazada. So without further ado, let's do the unboxing! Said, nag-order po ako ng 500 pesos worth na isang mystery box sa Lazada. And pinurchase ko siya noong January 31 and dumating po siya ng February 1. Ganun siya kabilis. So sobrang excited na rin ako and so, medyo may kabado kasi 500 pesos is a thing na din. Sobrang laking bagay din ng 500 pesos. So sana hindi ako ma-scam ng Lazada. Please, ano naman to. So, buksan na natin. So, eto yung package niya. It's well sealed naman, pero wala siyang bubble wrap. And then, dun sa top niya. And then, dun sa top niya, dun yung details. And receipt, as official receipt na din. So, kuha tayong gunting. Yan, buksan na natin siya. Be careful. Wala kasi akong cutter. So, scissor na lang. Hala, ano kaya to? Pero base nga pala, dito sa nakalagay, dito sa top ng resibo niya, nakalagay dito is, eto. Items and package is 1 lang yung laman. So, yung 500 pesos ko na pinurchase na mystery box is isa lang yung laman niya. So, sana maging worth it talaga yung laman nitong box na to kasi 500 pesos. Isang araw ko yun. So, yun. Dahan-dahan lang tayo sa paggamit ng thing. So, kids. Hala, kinakabahan ako. Ano kaya to? So, yun. Saan na? Wala, parang ayokong tignan. Saan natin siya? Wala, kinakabahan talaga ako. Seryoso. Wala, may nakita akong box. Isang maliit na small box. Hala! Hala, ba't ganito yung laman? Hala! So, sa first item, hindi ko titignan, sige. So, kung ano na lang maunang mabunot ko. Pero sabi niya kasi dun sa box niya, dun sa official receipt niya, nakalagay dun, isang item lang yung laman niya. 1 item. So, eto, hindi ko alam kung ibig sabihin ba nun, isang box lang. Based dun sa nasilip ko, hindi siya isang item lang. So, baka yun yung ibig sabihin na isang box lang siya. So sa first item natin, what I got is Bimi Skincare Mass Natural Soap Original. Hello, ano to? Hala, feeling ko galing siyang Thailand kasi yung nakalagay dito sa likod niya is mga Thailand siya na words. I think mga Thailand, mga words yun na galing Thailand. Yan, focus ko siya. Hala! Tapos dito sa box niya, meron siya mga pineapple and everything. Mga fruits. Tapos kapag binuksan mo siya, hala, ano to? I think Thailand talaga tong product na to. Galing siyang Thailand kasi yung mga nakasulat niya doon. Hala, hindi ako gumagamit nito.
Sobrang basic lang kasi nung soap na ginagamit ko. So, yung ginagamit ko pang ligo is Dove lang ever since. Dove lang yung ginagamit ko, hindi ako nag-change ng soap. So, ayun, hindi ko alam kung sinong gagamit nito. Baka bigay ko na lang kay mama. So, sa second item, ano to? Hello, whitening soap na naman siya. Bakit puro sabon? Ayun, this is a Alada 100% best nakalagay doon. Tapos nakalagay din dito is authentic siya. Meron siyang official seal. And I think galing din siyang Thailand kasi yung description niya doon sa likod ng box is mga Thailand na word din. Na hindi ko naman nababasa. Pero nakalagay dito, wash and leave for 3 to 5 minutes then rinse off. For face naman, wash and then rinse off din. So, ayun, tignan nyo. Yan siya, yan siya. Tumerno yung damit ko dun sa sabon. So, yun, matchy-matchy yung violet. Very violet. And wala, I think this is a whitening soap. Instant whitening soap. So, nakakaputi ba to? Hindi ko alam kasi hindi ako gumagamit ng whitening soap. Yan siya sa loob. I think papaya to. Kasi kulay orange. Baka. So, ayun. Second item. And I think... Ayan. Mali yata yung in-order kong box. Bakit puro pambaba ito? Tapos, on my third item, nakuha ko is ito. It's Pinky Secret one from Wonderline. And this is a feminine wash. Hyaluronic acid with collagen. And 150 ml siya. And ito naman, I think, is made in the Philippines na siya. So, based from here, manufacturer siya from Dinalupihan, Bataan, Philippines. Expiration niya, 2020. Hala! Ang gagawin ko. So, ayun. Ayun siya. So far, guys, sa pangatlong item ko, wala pa rin talaga akong magagamit. Kasi hindi ako gumagamit ng ibang soap at hindi ako gumagamit ng feminine wash. Hala, ano ba itong in-order ko? Ayan, feeling ko last na to. Ayan, meron naman siya dito. Blackhead for strip. I think ito yung mga parang na-apply sa nose, sa blackhead. Oo, feeling ko ito yung pina-apply sa mask, sa mukha na parang black clay. Ayan siya. And based from this, hindi ko rin mabasa kung saan siya galing. Kung anong bansa siya galing. Pero yung salita niya kasi is hindi ko ma-distinguish kung this is a Japanese word or Chinese. But I think this is Japanese. I know. Basta, ewan ko. Ayan siya. So far, ito pala yung pinakamagagamit ko kasi ang dami ko, hindi ko alam kung paano magtanggal ng pores and hindi rin kasi ako nagpapafacial. So, I think ito magagamit ko siya. Sana mag-work siya sa akin. Ayan siya. For my 1, 2, 3, fourth item, ito siya. Ayan. Ala, ano ba to? Puro pang babae. Ayun, so dalawa pala yung yung blackhead removal for strip, dalawang piraso siya. And for my last and final item, I got collagen here. Collagen. Dalawang pirasong collagen, golden hair mask. So 1 minute after at hot oil treatment. So ito, gawa din siya dito sa Metro Manila, Philippines. So yun. Pang buhok siya. And based on this box, pang babae siya. Collagen, golden hair mask. Ayun. Ayun siya, yung third item. Yung pang
1, 2, 3, 4, 5. Pang 5th item ko, ito yung nakuha ko. So, basically, wala na ba talaga? Wala na. So, ayun. Puro pang babae. Yung binigay ni Lazada sa akin. Basically, yung pinakamagagamit ko lang dito is yung blackhead removals. And yung soap, hindi ko alam kung gagamitin ko siya or bibigay ko na lang kay mama. Siguro, in case of emergency na maubusan ako ng soap, pwede ko siyang magamit. But then, I have a lot of stocks pa nung Dove na sabon. So, kasi bultuhan ako bumili nun. Parang every time na bibili ako, bumili ako ng 3. So, ayun. Dami kong stock nung sabon. So, I don't think magagamit ko siya. So, I think yung box na binigay sa akin is for girls. Basic naman. Sobrang based dun sa mga items na nakuha ko. Worth it ba yung nakuha kong items? Siyempre for me hindi kasi hindi ko naman siya talaga magagamit. Pero kung based dun sa price niya, i-google ko siya. Titignan ko yung presyo niya dun sa market list kung magkano ba siya binibenta as retail. Maabot ba siya ng 500 pesos? So makukonfirm ko kung na-scam ba ako or hindi. So, ayun, for my first ever vlog video, I hope sana natuwa naman kayo ng kwenta. Hala. So, ayun, tips lang kapag kasi nung in-order ko yung box, I'm with my friend with Sid, and umiinom kami that time. So, nag-search lang ako ng mystery box, and then, hindi ko chinek yung item na nakalagay pala doon. It's girls mystery box, 499. So, hindi ko in-expect na yung ina-order ko pala is for girls siya. So, basically, tips lang, kapag order kayo ng mystery box, meron kasi sometimes ng gender. Meron siyang girls and boys, and then mga parang gadget sections na mga items na pwede nilang ibigay. So, basically, tignan po natin muna kung pang girls ba or from boys yung ating orderin. Huwag tayong pindot ng pindot, no? Tapos, syempre, tignan din natin yung reviews ng mystery box. Kasi minsan, meron na rin yung mga reviews kung ano ba yung mga nakuha nila or kung worth it ba siya sa price niya. Tignan din natin siya. And so far, I think, hindi ko siya nasulit kasi hindi siya for boys and hindi din ako gumagamit ng mga items na nakuha ko. So, ayun lang. Ang pinakamaganda lang dito sa nakuha ko is ang bilis niyang dumating. Ang bilis niya talagang dumating kasi in-order ko nga siya ng January 31, 2019 and dumating siya the day after. So, February 1 nakuha ko na yung box and ngayon ko lang siya na-unbox kasi shift ko, GY. Ayun. So, kung you have comments or suggestions or kung gusto nyo kung anong gusto nyo ipagawa for my next vlog, just comment down below and like and subscribe. Okay, thank you.